Ayan, good morning guys again. For today, we're gonna go to Gilmore para bumili tayo ng PC parts for our PC build na nasa around 36,000 pesos. Tama ba? Yun. So, kasama ko ngayon si Maya, syempre. Ang ating trusty IT technician. Ngayon, on the way na kami sa Gilmore para bumili ng parts. So, halos lahat ng parts binili na namin online. Tapos pipick upin na lang namin. We're gonna go to PC Hub. Tapos mamaya sa DynaQuest. Bumili din kami sa sa ECPC, pero pinadeliver ko na lang para mas mabilis. Mas pinili namin na mag online purchase na lang kaysa mag walk-in kasi dahil nga pandemic, medyo madami yung bumibili ng PC parts ngayon. Tsaka matagal pag nag-walk-in kasi last week or 2 weeks ago ba yun? 2 weeks ago nag-walk-in kami and halos whole day din yung kinain. So mas maganda na para mas mabilis yung ating pagbubuo at pagkuha ng mga parts, just order online, tapos after 1 or 2 days magko-confirm naman sila with our purchases. And then pupuntahan na lang natin for pick up, or kung meron namang option na pwedeng ipa-deliver, may mga same day delivery sila, pero may additional fee lang, mga nasa 200 pesos or depende dun sa store. And meron naman din yung iba, like kay ECPC, meron naman silang delivery na 2 to 3 days, pero alam ko free yun eh. Pero pinili ko yung same day delivery. Yung same day delivery nila, totoo naman same day delivery, in order ko ng mga bandang 10 o'clock, pero dumating siya ng mga bandang 7 PM. Pero at least on the same day, nakuha mo din yung parts na kailangan mo, lalo na kung nagpamadali ka. Mabilis naman sila mag-confirm, and online customer service naman nila is mabilis mag-reply, so hindi naman tayo magkaka-problema. So dito lang tayo ulit mamaya sa Gilmore. Yan, nandito na kami ngayon sa Gilmore. Kaso time check 8 AM pa lang. Sobrang napaaga kami kasi walang traffic sa daan. So gagawin namin is siguro kakain muna kami ng breakfast. Tapos nakapag-withdraw na din naman ako. Pero antay na lang namin siguro yung pag-open mamayang mga 9:15 or 9 o'clock para first in line kami. Buti nga dito kami nakapag-park sa harap ng PCL. Patapos lang namin ngayon na mag-pick up sa Gilmore. So time check 9:20. So more than 1 hour and 20 minutes tayo nag-antay doon. Okay naman, mabilis kasi ako yung unang customer. So pinick up lang namin doon, di kasi pwede mag-video sa loob. So next stop naman natin, DynaQuest Manila. Kita na lang tayo din ulit doon. Yun, so ito na yung motherboard galing ng DynaQuest. Tapos ito naman yung case na Forge M. So kulang namin. Next stop naman yung UPS na lang kulang namin. So dito lang naman sa may bandang Banawe Park. So kunin na lang namin, tapos balik na kami sa bahay. Sobrang swerte nga naman ngayon kasi walang pila din sa mga pinupuntahan namin. Dito sa DynaQuest, pumasok lang din ako bigla eh. Tapos wala naman nakapila. So pick up lang agad nung case tsaka nung motherboard. So yun nga, sabi ko kanina, pupunta naman na kami sa Banawe para pick upin naman ngayon UPS. Yan, UPS na AWP. So far so good. Mas maganda talaga kung bumili kayo online, tapos pick upin nyo na lang kasi mas mabilis kesa walk-in kayo, kasi matatagalan kayo pag nag-antay pa kayo dun sa mga stores, lalo na kung mahaba yung pila. Kanina sa Gilmore mahaba na yung pila eh. So kailangan mo muna antayin bago matapos lahat, bago maging turn mo na. So yun, mas prefer namin mag-online tapos pick up na lang. And kung may delivery naman, mas better. Yan, so check natin yung last stop natin, tapos assemble na tayo sa bahay. So dito lang siya, parang may seller dito sa may bandang, hindi pala Banawe, sa may bandang Del Monte pala. Tapos yun, pinick up namin, tapos binayaran na namin siya. So check nyo 74 Tech sa Facebook, tapos meron din sila sa Shopee. Mura yung mga nila doon, mga binibenta nila. So check nyo na lang.
Tapos support nyo na din sila. Okay, punta na kami sa bahay para mag-assemble. Kita na tayo doon. So okay, ito na po lahat ng parts na syempre binili natin from different stores. Yung halos lahat yan online. Binilan ko is sa PC Hub, tapos sa DynaQuest, and sa ECPC. So binili ko from DynaQuest is syempre itong B450M Steel Legend, tapos pati yung TechWare Forge M na case, mamaya papakita ko sa inyo. Tapos ay, may binili din pala ako sa Lazada. Itong XPG na S6000 Pro na 256 na NVMe sa DigiServe Solutions. Tapos Ryzen 3 4300GE sa ECPC. Tapos itong Corsair binili ko din sa PC Hub, pati yung HDMI. Tapos itong mga adapters, tapos yung Seagate na 1TB HDD sa ECPC din. Tapos itong XPG D60G na 16GB na RAM, 3200 mAh sa PC Hub din. Yun. So halos kompleto naman na yung build. Pakita namin sa inyo kung paano i-build isa-isa. Hey guys, ito yung binili namin na case, TechWare Forge M Omni. So kung mapapansin nyo, black yung binili namin, mesh na rin yung harap niya. Then dito sa taas, makikita nyo, meron siyang power button, tapos meron siyang reset button, then meron siyang button for LED, tapos meron siyang dalawang USB 3.0 port sa harap, sa taas, tapos meron siyang audio jack. Tapos dito naman sa taas, ayan, makikita nyo, meron siyang wait lang. Ayan, magnetic dust filter. So, premium na premium siya. Pero, ang presyo niya is nasa bandang 2,350 lang. Tapos, dito sa loob, mapapansin nyo, meron na siyang tatlong fans. Yan, 1, 2, tsaka 3. Intake. And then, meron tayong exhaust fan. ARGB na din po ito. So, hindi tayo mahirapan sa mga RGB lights natin. Maganda to kasi for mga beginning tsaka budget builds. Sobrang sulit na niya compared sa iba na nasa bandang ganong price range din pero wala pang kasamang mga cooling fans. So ito, check naman natin yung sa likod. So, dito naman sa likod, meron na tayong mapapansin natin, meron na palang kasama to na RGB header. So dito na nakakabit yung mga fans natin na kasama dun sa case para hindi na tayo mahirapan mag-daisy chain ng mga cables natin dito kung mapapansin nyo. And meron din siyang mga extra ports para naman dun sa mga extra lights, RGBs, tsaka sa mga fans na mga idadagdag nyo in the future. Sa mga magtatanong, ilalagay ko sa description lahat ng parts na ginamit ko para sa build na to. Hanggang dito na lang muna mga chong. I-like at i-share mo na tong video kung natuwa ka at nakatulong ito sa pag-build ng una mong PC. Huwag mo na din kalimutang mag-subscribe at suportahan ang aking channel. Comment ka na din sa baba kung anong next contents yung gusto mong makita. Ako si Sed Ventures at magkita-kita tayo ulit sa susunod.